our channel. So, ayan, another mukbang videos na naman po tayo. And for today's mukbang videos, ang naisip ko pong imukbang ay, unahin na muna natin to. Ground pork sa English, Tortang Giniling sa Tagalog. Ayan. Hindi yan mawawala sa kantin, guys, diba? Tapos, meron din ako ditong ginisang gulay. Ginisang gulay siya na merong sitaw at saka kalabasa. Tapos, syempre, hindi mawawala ang hipon. And, ayan, nilagyan dito ng, ground pork. Tapos, syempre, kapag may gulay, hindi mawawala ang isda. So, meron akong dyan daing na bangus, guys. Na-excite na akong kumain. Ayan, daing na bangus. So, let's start. Let's eat. Meron ako ditong kanin. And, unahin ko na tong gulay. Ooh. Yan. Mama, diyanan ko ang nag-prepare nito. Of course, kapag, sabi ko nga sa inyo, kapag maglulutong bahay tayo, magmumukbang tayo ng lutong bahay, expect nyo na yung, lagay muna natin dito, yung biyanan ko, yung magluluto. Para nakikita nyo yung kinakain ko. So, ayan. Yan. So, kain na tayo, guys. Gusto ko sa kalabasa yung malagkit. Ang sarap, guys, ng gulay. Tapos, may daing. Diyanan ko din yung nagdaing ng mga bangus. Ang sarap. Guys, marinated yung bangus. Sumasabay pa yung lasa ng gulay. Ang sarap. Sabi sa inyo, galante yung biyanan ko kapag nagluluto. Yan, yung meron ng baboy, meron pang shrimp. Yung ginisang gulay niya. Sarap. Guys, samahan nyo na akong kumain habang nanonood kayo para di kayo gutumin. Sarap eh. Favorite ko din sa mga niluluto ng biyanan ko, itong daing niya. Itong niya, dinaing. Ang sarap. Ingat lang sa tinik. Sarap. Pwede din to yung iternuhan kung wala kayong daing na isda. Kahit anong isda naman, pwede. Pwede din nga yung pritong pritong baboy. Kasi minsan ginagawa din namin yun. Kuha lang tayo ng sarap. Kaya lang matinik talaga yung part na to, yung buntot, di ba? Buntot ng bangus. Yung ilalim na part niya. Matinik talaga. Sarap. Ito talaga mga pagkain natin, miss na miss ng mga OFW natin.
Hilig kasi tayo magterno-terno, di ba? Pag may gulay, dapat mayroong pritong isda or pritong baboy. Sarap. Tapos ko na yung isang part. Sarap, guys. Mas gusto ko kasi yung gulay kasi sa kanya. Kuha naman tayo ng isa pang part ng bangus. Sarap. Buti na lang guys, kahit marami akong kinakain, hindi na bumalik yung daddy kong timbang. Tapos ko mga anak. Na-maintain ko na lang siya. Yung timbang ko ngayon, hindi na katulad dati nung mga 2 taon pa lang si Hailey. Or isa. Grabe. Sarap ng bangus, guys. Sa paghimay, wala akong masyadong tiyaga eh. Si daddy, yung mister ko, yun yung magaling manghimay. Ayan, ubus ko na yan. So guys, tikman naman natin tong Tortang Giniling. Yan, ang ganda ng kulay, di ba? Kompleto dito, merong peas, merong carrots, potato. Ito, natatandaan ko to, favorite ko to. Nung nag-i-school ako, sa kantina yung in-order ko. Gusto nyo ba malasa to? So kahit konti lang yung ulam, di ba? Isang platitong maliit lang. Maubos mo yung kanin mo. Kapag nag-chitipid, yan. Ang sarap. Specialty niya dito ng biyanan ko yung Tortang Giniling. Sarap. Hindi ko na naman nakasama sa Hailey magmukbang. Nauna na siyang kumain sa akin at naglalaro siya sa kabilang kwarto. Sa susunod na video after nito, masasama ko na siya kasi mag-taste test tayo. After yung upload ko nito, i-taste test ko yung basta i-upload ko na lang, surprise siya. So, pwede ko siyang isama doon kasi gusto niya din yung i-taste test ko. Harap. Ang sarap ng giniling, guys. Ano? Wala pa naubos ko yung kanin ko. So. Napakarami ka talaga ng kain eh. Nga pala may nagpapa-shoutout sa kapwa ko YouTubers. Kay sis Reds Variety Network, shoutout sa'yo ng bonggang-bonggas. Guys, sa mga gusto magpa-shoutout, mag-comment lang kayo down below para ma-shoutout ko kayo lahat. Ayan, tsaka sa mga gustong mag-request ng kung ano pang gusto nyo ipakain sa amin, gusto nyo ipa-taste test sa amin, Hailey, ayan, mag-comment lang kayo. So, gagawin lahat natin yan ng paraan para matikman lahat natin yan or mamukbang natin lahat ng mga request nyo. Yun lang guys, maraming salamat sa panonood. Paki-like naman tong video kung nagustuhan nyo. And please don't forget to subscribe to our channel. See you in your next mukbang videos. Bye!